Kalilat Pangasinan. Kapag sinabi kasing Japanese is medyo mahal, may prices siya. So naisipan kong i-fusion siya sa Filipino para magbangga yung price na nandun yung quality ng pagka-Japanese and yung affordable ng pagka-Filipino. Pwedeng online, pwedeng dine-in, pwede rin pick up and deliver. Yung pinakamahal po natin is nasa 149 po siya, which is doon na po siya. May sisig ka na with selection of lechon kawali or crispy pata. Meron din kare-kare. May selection din siya ng crispy pata and lechon kawali. Pinakamura is yung 49 pesos, which is good for student. Student po siya kasi ang hinahanap na malapit lang kasi ang ang school, kaya ang market talaga natin sa lunchtime is student. Meron siyang egg, meron din siyang selection ng yung egg as is siya. Tapos meron siyang selection ng longganisa, lechon kawali and liempo. Ni-invite ko po kayo na mag-visit sa aming maliit na kainan. Ina-assure po namin na lahat po ng makikita nyo sa Facebook, pagdating nyo po dito, ganun din po in real life. Kalilat Pangasinan.